Hi guys, welcome back to my channel. And for today's video, I'll be showing you or I'll be sharing you my new eyeshadow. Actually, hindi na siya new kasi linabas ko ng detail makeover last year. Pero para sa akin, bago pa rin siya kasi bagong bili ko siya. As in, bagong bili ko lang. Ayan, meron pang plastic yung pinakaloob niya. So, ayan siya. Etong detail makeover is meron siyang 15 colors eyeshadow. Ayan. So, para sa akin, bago pa rin ko. Kahit na last year siya nilabas. So, yun na nga. So, gagawin natin ngayon, tatry natin to and hindi ko alam kung anong makeup look yung magagawa natin. So, try na lang natin. So, sa primer, I'll be using this Maybelline Fit Me. Mag-zoom. Ayan. So, meron pa ako isang ginagamit na primer, yung sa EB Advance. So, gawin lang natin ito. Isang ano lang siguro, isang ganyan. Ayan. Ayan. Okay na siya. Tapos na siya. Joke. So, kita natin ang brush, yung Uncludes na pang eyeshadow primer. So, spread lang natin yan. Or yung iba kasi, kung hindi gumagamit ng primer, ang ginagawa nila is binabasa nila yung brush para mas kumapit yung eyeshadow. Transition, gamitin natin itong... Actually, yung mga pangalan pala yung mga colors niya. So, ayan. So, makikita kayo yung mga pangalan. Ayan. So, gamitin natin transition is itong Aster. Ayan, Aster. Wait, so, may nakalimutan ako. So, after primer pala, saan yung powder ko? Ano kaya? Ba't nawawala yung powder ko? Ayan. So, after ng primer, set lang natin ng powder para hindi namumuo yung pinaka-eyeshadow natin. And then next, after transition na ginamit natin, ilalagay natin dito sa outer V natin is yung color na gagamitin natin is itong paisley. Ito. Paisley. Sobrang powdery na as in. Yung ano pala, etong eyeshadow na to is very pigmented siya. So, ilang lagay ko lang siya pero kita niya naman, nag-pop up. Yun yung sinasabi ko na, minsan importante rin talaga merong primer para nagpa-pop up agad yung color ng eyeshadow. And then next, itong brush, yung parang pencil brush. Tapos, ang gagamitin natin color. Kung maririnig kayo yung sound na parang mini fan dyan. Kasi init eh. Wala akong aircon.
So, ang gagamitin natin next na color is itong opal. Ayan. Tapos gagamit ako ng brush na pencil brush. Ito. Para medyo ma-define lang dito sa outer ring natin yung color. So, konting ano lang kasi pigmented na yung color natin. So, lagay natin dito. Ayan. Tapos medyo huwag baliin yung pagkakalagay nyo kasi medyo para magkaroon lang din siya ng depth dito sa part na to, sa outer knee. Then sa kabilang side, tapos gamit lang tayo ng blending brush. Gamitin natin itong Lovelots blending brush. Gagamitin natin is itong apple na color. Ito. Siguro gamitan na lang natin ng fingertips natin. Then, lalagay lang natin siya dito. And then sa tear ducts, ang gagamitin natin is yung dry. Ito. Yan, dry. Medyo glittery ng konti. Parang siya gold na may pagka-glitter. Sa lower lash line, ang gagamitin natin is itong ginamit natin na apple. Saka pasasamahin ko na lang itong apple saka opal na ginamit natin. So, itong dalawang magkatabi mo, apple and then opal. So, pagsasamahin ko sila. Yun lang, pagka-powdery kasi yung eyeshadow, normally, may mga fallouts yan dito sa pisngi natin. So, iba ang ginagawa, naglalagay sila ng powder para at least, pag may fallouts, madaling linisin. So, ayan na yung nabuo nating eyeshadow look for autumn eyeshadow ng Detail Makeover. And then, tatapusin ko lang buong makeup ko. And so, ang gagamitin kong highlighter is yung
Ito, bagong bili ko lang to is, ito bagong bili ko lang, yung EB Advanced Glow Out Highlighter. So, bagong bili ko lang. And alam ko, ito yung bestseller na highlighter ng EB Advanced. So, gagamitin kong fan brush is yung kay Antloots na fan brush. Powdery siya. Ayun, no? Ayun, salamin. Kumot ako gumamit na salamin. Ito yung final look natin for this eyeshadow tutorial. So, naglagay na ako ng false eyelashes, highlighter, mascara, ano ba? Contour. Basta kinumpleto ka na. Please enjoy this video. And if you're new to my channel, please don't forget to like, subscribe, and share this video. Yan lang. So, see you on my next video. Bye-bye!